guys, tayo magre-replace ng rotor disc nitong High Ace. High Ace 2021 model po. Ito kasi kung mapapansin niyo po, hindi na po pantay ang kaya ng rotor niya. So ipapa-replace mo natin. Ipapa-replace po natin ito para pumantay ang lapat ulit ng brake pad. Tanggal po natin yung caliper holder niya para matanggal po natin yung kanyang rotor. Ayan guys, may 19 volt yung caliper holder niya sa likod, kaya tinatanggal po natin para matanggal po natin yung rotor niya. Pag natanggal yung dalawa sa likod na bolt ng caliper holder, tatanggalin na natin kasama yung brake pad holder niya. Ayan, tatanggalin po natin siya guys. 2.19 lang po yan. Tapos hatakin na po natin itong kanyang rotor. Ayan. Ayan guys, natanggal na po natin yung brake pad holder at caliper holder. Tatanggalin na natin, hatakin na po natin itong kanyang rotor disc. Medyo mainit lang po, dadalhin po natin sa machine shop ito. Sa pinon. Hindi. Dali mo na sa machine shop. Dadalhin po natin sa machine shop yan. Papa-repace. Ayan guys. A few moments later. Hello guys, ito na po yung ating bagong replace na rotor disc. Ayan, kakabit na po natin siya. Ito na po yung after nya guys. Lalagay ko na lang po itong caliper holder nya guys. Ayan. May 19 tornilyo to. Ayan guys, nagkabit na po natin yung caliper nya at saka yung brake pad holder guys. Ayan, tapos na guys siya. Okay na po. Kung bago pa lang po kayo sa aking channel, please like and subscribe to _Mecanico TV. Ayan, okay na po itong ating replace na rotor disc.